si Tanya Garcia sa subli niyang pagbalik sa teleserye ug ang iyang kasinatian isip usa ka inahan ug asawa. We have this morning sa Biz Talk, Miss Tanya Garcia. Maayong buntag, Tanya, and welcome to GMA Regional TV Live. Hello! Good morning and maayong buntag sa lahat ng mga kapuso natin na nanonood ngayon. Good morning! Tanya, you look beautiful as always. How are you and your family as well? Salamat naman. Thank you. My family and I are okay. We are so happy and blessed na okay pa rin kami itong 2021. You have a very beautiful family, Tanya. Kumusta ang buhay may pamilya? What makes it very fulfilling to be a hands-on mom to your 3 daughters and of course a wife to Sir Mark Lapid? Alam mo, masaya magkaroon ng pamilya at masaya magkaroon ng 3 growing girls. Tapos lahat pa girls. So ang saya kasi kami naghihirami ng gamit, nagpapakikayan. For the longest time, talagang doon ako nag-focus sa pagiging hands-on mom. And ang maganda dito is every milestone ng mga anak ko, nandun ako at nakita ko na experience ko with them. When you have 3 precious girls, I'm sure you're very protective of them. If they could watch your interview right now, Tanya, what values do you want to instill in them? Number 1 is always to be kind. Yun talaga, habang lumalaki sila, yun talaga ang tinuturo ko at ini-instill ko sa children ko na always be kind. No matter what, no matter who is in front of you or whatever situation you're put in, you always have to be kind. My eldest is 13 and proud ako sabihin na I'm raising a very, very kind daughter. Nakikita ko talaga. And ang maganda, very prayerful rin talaga yung children ko kasi yun rin ang naipasa sa akin ng parents ko, ng grandparents ko na, sa lahat ng pagsubok and everything that you're gonna go through, wala kang ibang pwedeng lapitan or makapitan kung hindi ang Diyos. Habang kaya ko pa na nandito ako sa tabi nila at mag-instill ng good values and values, ginagawa ko talaga. And Tanya, na-miss ka talaga namin sa telebisyon, kaya naman we're so excited na magbabalik serye ka na dito sa Kapuso Network. Please tell us more about Babawiin Ko Ang Lahat. This is a story about a family rin. Kaya medyo malapit siya sa puso ko dahil yung role ko dito medyo malapit-lapit talaga sa tunay na Tanya Garcia Lapid dahil isa siyang loving mom, kay Iris. So, yun, it's a very intriguing story. Kumusta naman yung naging experience mo sa lock-in taping nyo? At syempre, kumusta yung samahan nyo ng iba pang mga cast sa Babawiin Ko Ang Lahat? Maganda naman, when I got to my taping, yun nga, meron akong support system. Sila nga, naging support system ko sila, si Carmina and si Kuya John. Kaya, I think, mas napadali sa akin mag-cope na mahiwalay sa kids ko. And then, ang maganda rin, because nga everyday kami magkakasama, nag-form kami ng friendship. We look forward to watch this sa afternoon prime. Kaya naman, please invite all our kapuso na abangan ito. Tangkilikin po ninyo ang Babawiin Ko Ang Lahat dito sa GMA Afternoon Prime. Starring po Lynn Mendoza at kasama rin po namin sina Miss Carmina Villaruel and Mr. John Estrada. Ayan. Salamat! Daghang salamat, Tanya, for joining us this morning.